isig pangitag paagi nga ma maluwas at kinabuhi na mo. Usa na nga akong pamilya, kung mga anak, nga gagmay pa. Igog yun nga nakasakay sila sa pambot din eh. Iparakan sila sa mga imalip din eh. That's the time that I utter myself. According to them, dili manghilabot. But they resort to strapping us. My wife siya nga, just pray loud, just pray. So we are keep on praying, relatives of my wife, because with so many, the forehead is bleeding, and my auntie told my wife nga, aling, naigo mi. Dagan din sa itong agbalay nga may mga namuri ito nga, dito gibuta ang mga kabaw o mga baka. Nagida ni sa mga itong mga tayos kabaw, kundi ugawa na mo, mga tayos kabaw, ito ang bunggi, kung ano yung ipaapaan dito. Sa pag-abot sa 2000, agira, ulautuar ni Hirap. Unit commander ako. Sige, migira di sa Kausuagan, Ilabayan, Bakulod, Maigo. Mari na mong kontra, sige. Patayan dito. The MILF, or Moro Islamic Liberation Front, is the largest militant organization in the Philippines seeking autonomy for Filipino Muslims. In March 2000, a group led by Commando Bravo attacked the coastal town of Kauswagan in the northern Mindanao region, claiming they were aggravated by a series of unprovoked attacks by the military. Imbalik mi sa among Pinoy-anan, kay napay among mga disabled, mga katigulangan, kay gusto namo nga i-area po, i-bakwit, tulos lang kabuok. So doon kami sa akong pagumangkon, imbalik. Pero nato higayon na sa tulok ka, bukay yun sa Armalite. Dili sa akong kilid, mingon nga, ato, giingon nila, di man musipyo lang giingon, kaya ato, sina. So sing ato lang punta kami dito, dalang kakulba. Sa dati din nangabot ng mga sundalo nga dili to para sa Kauswagan, pero nahibawaan nga i-attack ang Kauswagan, nag-agi din sa dagat, mga 5:30, mga papanan sa 6 o'clock. Pero isang lag ang mambaybay sa kining mga bala. Gayon ng withdraw. Pag-abot sa Marines, buto-buto na hapag yung itanan. Naluoy lang ko sa uban, mga katigulang, o mga bata, grabe yung paghadlokan nila. Sabi na mo, sa salida rami makakitag niya ito. Live yun nga, ginusilay dito sa munisipyo, dapit. O gi-save me nila, mga alas 5 na tukapin. Dito may gadala sa simbahan. Gi-head count me dito sa mga Marines. Sumasa na registro dito, 349 may kabuok ng mga hostages. Pero actually, kato, more than 400 may ato. Kay ang uban, pag-abot sa mga Marines, naluwas na may. Nanguli man silang taksa-taksa kapulianan kay nakupong kabalakan niya ito. Kay giransak po namang balay. Kung gamot, kung sayan, ilang toyo, nga nung ilang giransak dito. Naamang ko po na mga tigulang namo dito, mga may disabled pag yun, namo nahibilin, looy kayo in town. Naabta namo pagkabuntag, papoy mga kaon, nagkurog sa kahadlok. Ang akong mama, nakalibang sa tungod sa kahadlok siguro. In this fight, at least 2 civilians, 41 rebels, and 6 soldiers were killed. 3 days after the attack, then-President Joseph Estrada declared an all-out war against MILF in Mindanao. MILF rebels hijacked, damned as an act of terrorism. Over 120,000 people have died in the fight. About 40 bus passengers taken hostage. The president has vowed to bring those responsible to justice. Over the next 10 years, the region would see more violent clashes between the MILF and government forces. It is estimated that over 500,000 civilians have been displaced. Over 300 militants and 200 government soldiers have been killed.
Tinda-tinda lang ang dapling kersada ba? Anton naga anak ba so naga dako dako then nagabang na pugpug tindahan nga imbis na daghan na to kung baligya isulong pag yung imay atong palahon na 2008 gihara sa sulod sa tindahan nya pag sulog na si kuan tindahan nagkuan na ning kalayo gud ga atak-atak na ng kalayo dito sila sa ilalong skatre naghapa-hapa. Tulis ba ito ila upuan? Nang patay gud. Nang matay, katumantong git. Kalumbay sila sa dalan, gipaarakan upuan. Dapit sa tulay. Daghan ng tungi kung namatay ato. Katursin dito kabuok. Ang imaelip, ilang kuan, jihad, anang jihad. Gusto nila mamamatay sila. Gusto nila masahid. Anang surga, mamatay sila. Wala sila problema kay tuan na sila sa langit. Una-una po ang pagsulog na ko sa jihad. 1971 po ay ako pa grade 3. Gasulod ang mga sundalo, mga Kristiyano sa barangay Dilabay ang Kosogalan of the North. 3:30 a.m. ng umaga. Nakarinig po nga akong amahan. Dako kayo nga buto. Una na ina nga sulog nga balay. Naabta na mo nga akong mga iyuan, mga angkal. Babu na ko mga pinsan si Kankasi, mga kwanan mo. Ipamatay. Babay, lalaki, bata. Gisunog pa. Unya gipangman pagdadungan. Oto gamitin ang among mga magulang. Tanang diya sa sultana mo diya sa Dilabayan. Musukol mi. Kaya kung dita musukol, pati yun man. Gamay pa ko ato, di pa ko kadala baril. Bala lang akong madala, magauban-uban ko sa akong amahan. Gadala ko kwan, bala, moto nga sa sinugda na. Land grabbing is the number one source of the problem. The Sakada came here, applied for to populate Mindanao. They were able to get legal ownership on those lands because this was allowed by the government. Go to Mindanao, where how much a hectare of land you can develop, you do that, and it's yours. Without considering the people that originally tilled the lands. Beginning in the 1920s, the government resettled Christian Filipinos from the Visayas and Luzon to a predominantly Muslim-populated Mindanao as part of a migration policy. At that time, Mindanao was predominantly populated by Muslim Moro and Lumak people. By the 1970s, the migration policy led to Christian Filipinos outnumbering the Muslim population. Sa pagkabata nako, akong mga ginikanan, mga taga diri sa poblasyon, parmil sila, ay ilaman iyo ta kining poblasyon. Sige ko tabang sa ila, sa pagkaabot sa 1971, naggubot Lanao Norte. Murag dili makakita ang Kristiyano ga Maranao kay away sila. As more Christian Filipinos flocked to Mindanao, land disputes increased. Moro guerrillas started fighting for Moro self-rule in Mindanao. A Christian extremist group called the Ilaga complemented the Philippine Constabulary as a paramilitary force and fought the Moros. Both sides have been accused of violence and massacres. It was against this backdrop that armed insurgent groups like the MILF were born in the 1980s. Sa first time ato, akong bapa, unya, nagsakit siya. Unya, kailangan nung na ospital. Pakaabot dito sa Dilabayan, giambus sila. Egsun sa akong mama, doon sila nga namatay dito. Ilaga, mauto nga, mauto gisung, sinugda nga, sige, mag-rebuild ako kay manimalos ko. Mayaw na kong trabaho, muabot ako sa high ranking, brigade commander. Pagdating na 1973,
malaki na po ako, vitrine. Pag-abot na mo sa mga 80 man, pag-graduate po na mo ng pag-training na mo, tawag mo nila dwarf squad. Tutulad dito ng mga diwindi, mga bata pang ga-training. Hindi na maihap kung pila ka kung ang akong nahitab o akong nabuhat nga sala sa gobyerno. Pagpanulis, pagpangambos diya sa ubo, karnap, kidnap. Uda kayo na siya nga klase nga dili maayo. Siya maglungkap o balay. Mabalita na mong dunay kwarta, malungkap. Dili mang, mura kong nahulog o ilang kumandir ba? Kung siya may akong gibuhat, igikwa na ko ang Sharia Islamiya kanang bawal sa Muslim bisag nanay, tatay nako dagpon, kumusukol pati yun. Bisag Kristiyano nga, mangawat, isharia na mo. Kung nasa Sharia ang pagputulog kamot, makaputulog na mo, masikin maranaw, putulog na mo. O ito ang igikwa na mo, gidistribute na mo ang tanan nga kanang makaayon bito sa batas ng Islam. Sige, migira tumi sa Mount Gurayen. Duga-duga itong mga siya katuig. Mga itong uamik antos dito sa Gurayen. Kawaman ni source. Pero ngayon, suli hindi na return na tinatawag na rito. Wala na sila. Sa farmer na sa sila lahat. Wala na silang connection sa amin sa MILF. Ni Marcos Ronday. Alayin kayo kung wala tayo servisyo sa atong pamilya. Nahunaw na akong hindi na kumusirindir na naluwi akong pamilya. Kung magutom sila, mag-inom silang tubig. No? Ito nga, gasurindir ko para nakaservisyo ko sa akong pamilya. Huna na nakupod na tigulang ta, na lima kabuk akong anak, na hununa na ko, luwi kayo akong mga pamilya. Huwag klaro, huwag klaro ang ilang panginabuhi. Akong mga anak, di sila po makapag-eskwela. Ayun, saan ma. Huwag na ko tubaga, mag-antos ako. Huwag wa ko sa pagsurindir na ko, anak ko wa anak ko ikibuhat sa wa anak ko ikibuhat sa para makadaot sa ila. Wala. Akong gipaning kamutan ng pagbuhi akong pamilya. Ang uban, ang lipay sila kay duga-duga sila dito sa evacuation center. Nalipay sila kay nagsurindir ako, nakauli sila diri sa Munay. Nanata sa evacuation. Loy kayo po, ayaw kinarog panginabuhi. Ang mga anak nila po di makapag-eskwela. Kahit makapag-eskwela dito sa Bakwit. Ang kinabuhi na mo dito, kada adlaw na imo abot nga foods nga. Kuan, imbis na ang bata, ga dula-dula ra. Dili na po hindi kaya ang bata, ga pila na siya para na imakaon man ba. Gibutang mi sa kaning mga eskwelahan dito mi ga puyo ang isa ka room sa eskwelahan na itulo ka pamilya nga ga puyo. Pag surrender na ko, sige ko gihinuktok sa balay. Kawa man tay trabaho, di man ta may balong mo trabaho. Dito man ta nag sanay sa paghawak ng barel. Inusinte ko ba sa pag farmer? We realize that it is not really peace and order that give us an unpeace situation or atmosphere. It was just hunger. And of course, the poverty that comes with hunger. So we shifted our priority program to addressing hunger and poverty. That is where we realize that we have to create a program using food as a tool for peace. That's why we came up with the Arms to Farms program. Oh, namo na ka manulong mi among area, lain kayo, bukid kayo. Labay
kaayuhan sa among area. Dito sa ubos, okay lang ang ilang panginabuhi dito sa ubos na sila'y mga eskwelahan, na sila'y mga hospital, na sila'y mga center. In 2010, the town of Coswagan adopted the Department of Agriculture's Arms to Farms program. The goal was to help former combatants and their families reintegrate into society through farming. Like Benji, many of these surrendered fighters came from other towns and have attacked Coswagan before. Arms to Farms, una yun na mong gi nakasulod is kato yun ang original nga Arms to Farm, kato sila ni Commander Benji. Upat na sila, gitrain na mo sila diversified farm. Yeah. On that time nga giduol mi sa ETI as agriculture, sa opisina para ikundak ang diversified para sa Arms to Farm, no, kay para at least doon na sila'y livelihood. The problem in the beginning is how can we be able to support this and make it sustained? Very small municipality, very poor in income, struggling, the effect of the war is still around. Pagsulod ni Mayor nga with other agencies, Department of Agriculture, ETI, uban nga mga kwalabi na tong mga NGOs, Assisi, unti-unti, on process talaga. Hindi yung pagsinabi mo, bigyan mo ako ng tractor, nandyan agad, on process. Kulang ng binhi, kulang ng ano, magtanim muna tayo, ipakita natin sa gobyerno, ganito tayo. Ang problema is the communications. Rebuild tanan. Dayon, dili ka mo magtagalog or magbisaya. Dili ka sabot, so labad sa ulo. Asa man ko magsugod ani nila nga pulbura man ni sila daag utok. Unya, maglisod ko pagunit o guna. Paguniton o kabaw. Kay dili man kuno na ilang gianhe dire. Siyempre, ang ilang mga una-una atong unangan ng patrabahoon man me. Mag-lecture ka, gagunit sila. No, ang problema kay dili sila hilig o patrabahoon. Naabya may mga attitude na bossy. Mas palabiyo nila patrabaho nilang asawa kaysa men. So ang sa atin lang, kung sa government lang, patient lang talaga sa kanila. Kasi alam natin kung ano yung struggle. Then alam ko rin yung paano sila nabubuhay doon. Ani karon nga ning sulod ko aning Arms to Farm 2010 ko nagsugod og kanang organic. Itugi ko nakamatngon og maayong kwan, nakakuan bugo may mga pamatasan tungod sa dunay mga seminar din ni ilamin tuduan ba sa maayong pamaagi sa pagpanguma og may pamatasan sa usag si katao. Nay OTP na to sa Coswagan, diha mi mag-deliver kani na sila karon namalit, anang umpra diri. Dili gyud ma bako malata among pag makuan. Tanom tungod kay dakang mo magilog gani. Pero ngayon, wala kong superior sa paghawak ng farming ba. Tulad ng ganito, wala kong problema sa pagbili ng bugas. Kaya naman tayo upland rice, organic. Kung kailangan tag-manok na, tayo manukan. Kailangan tag-itlog sa itik na naman, na itik na to. Kung kailangan tag-tilapia na naman, pispan. Atong 2010, kung nagsugod o organic, dahil gisundan sa 2012 na nahimo kong learning site. Dari. Gani, award dita sa galing gawad tsaka. Napo ko yung mga income sa akong abakahan. Napo ko yung ma-income sa akong fruit trees, durian, makabaligi akong timbunga na. So, naluag-luag yun ang ako ang panginabuhian. Kaning bitong nahimong mangug ko og LFT, dito niya kining local farmer's technician. So, tibu ko siya gan, amun ang gilibot sa una, tuluan na mo ang mag-uuma o siya ang pagtanong. Being an 100% organic municipality,
was also recognized not locally but internationally. We put sanctions on those that use the synthetic fertilizers here. Sa dungog na ko, sige ko farming. Pagka kita nila nga mga naay mga hatag sa ako nga gikan sa gobyerno, ang uban na ko mga kona, mga komander, apil ko, apil ako. Nainggit sila kay naaman ni mga nguna ko nga naay mga panginabuhi nga gikan sa gobyerno. Kami, sa opisina. Kami na sa opisina. Ipaiskwil ako niyag scholar diha sa Kusuagan, sa DE. Gipaiskwil ako niya, pero hantod na human, karon kay kuyog-kuyog nasad ko niyag kuhaan ganing farming. Kanang katong igsuna ko, bago lang nag-take sa exam sa pagka pulis, katong magulang na ako nga babae po nag-take sa dog exam sa ako pagka maestra. Our local peace initiative under the Arms to Farms program was able to be recognized in Bogota, Colombia, where we were able to win, became champion in the pioneering program of the United Nations on local peace initiative. So meaning to say we're on the right track. In 2019, in a bid to maintain peace in the area and with the creation of the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, or BAM, Kuswagan's Arms to Farms program was extended to active MILF members. We created policies and rules. One of the policies is no surrendering of firearms. What you have to surrender is your heart. Because if you have to surrender a firearm, it has to be for both sides. It cannot just be for one side. The technique here is to be honest and be sincere in what we talk about. Not only on the side of the government, but also on the side of the rebels. Pinagsabihan ko lahat na mga kumbanan tayo po ay magkayod. Yung baril po natin, dalahin po natin ang dalang mismo dala natin, yung mga sanggot. Lumilipot, magtanim tayo ng pizza, bias anong klase nga. Doon dadaan po ang hanap buhay ng Juan. Maintain po namin ang aming mga tao, maintain po namin ang aming religion, maintain po namin ang jihad. Hindi po kami gagawa na makasira sa labag ng batas ng gobyerno natin. Kailang kung makalabag sa batas ng Islam, maskin ang gobyerno natin, kukontrain po namin kasi ang sinusunod po namin ang Islam. Sa una lagi, inisulod ni Mudiri na ay mga checkpoint, battle gear niya sa permanente. Kayo, nindot kayo ang lugar. Nag-conduct mi dihag training po sa organic farming. Upat na to siya kakuan training. Sa livestock and poultry, upland rice production, corn production, vegetables, dayon sa freshwater. Sementado na yun, abot sa ilang, silang tungkara na yun. Daganag ay mga building. When we say, we'll bring them health services, we went there. And give them the health services that they deserve. When we say, we will educate you, we will bring in the alternative learning system there. We were serious in doing that. When we promise, we fulfill. And that's what it's reestablished the trust to the government. So, nagtanim kami ng mga iba't ibang mga vegetable, pero malas. Kami ang malas. Dumaan ang baha, wala na. Lahat-lahat na. Kaya dito sa banda dito, dumadaan dito ang tubig pag umulan eh. Yung irrigation na naman namin, yan ang
pag-asa namin dito. Kung mangyari talaga nga may ano kami, may irrigation kami, napakalawak ang ano, taniman ng palay. Mga almost 500 hektar. Kung lahat mataniman yan, wala na, isa kami mga mayaman dito sa Bacalhauan na yun. Pero hanggang sa ganito nga wala, kami ang pinakapobre sa Lanao del Norte. Kasi hindi, wala kami mataniman. Yun, yung lupa namin napalitan ng balas, bato, mga kahoy. Hindi namin kayang buhatin ilalabay sa kilid. Mahirap talaga. Ito naman, itong lahat sila magtanim. Kaya lang, kinikulang sila ng piray. Na kung may tulong ang gobyerno natin ng pila, pwede naman ang lahat dito makapagtanim pakataposin. Mayroon pa silang maitulong sa mga community natin na dyan sa baba. Dahil yung mga kanilang mga palay, mga tanong, vegetable, pwede na nilang ibinta sa merkado. Kauswagan has eliminated poverty in a more significant way. From almost 80%, now we're at 9.1%. That is based on the CBMS survey. Kauswagan is making great income. From having a 3 million income, local income before, to 203 million, not including ERA of 103. So that's an over 300 million income 2021. Nagpasalamat me. Ang maong mga commander, may kopirasab sila sa maong programa sa gobyerno. At least, nakita na mo nga dili day sila giyod labian kapag ka masama bitaw. Siguro, nakita na mo nga rason nga nag-rebuild sila tungkol siguro sa kawadon nila. So, sa dihang, gihatagan na sila o nga ayuda sa gobyerno, usapod katosan naka-usab din sa amo sa Kauswagan. Magkatulog naman kong tarong. Kay sa una, maghayang gali ka, di ka katulog. Akong kaagi sa una, murag sakit yun kaya yun. Nawala yun ang akong kuhan panginabuhi ba. Ang karon kay nang balik-balik naman. There shouldn't be any war anymore. That is how we read each other. I think so much life had been wasted already and we realize that we cannot gain anything from war. Thank you.